Hello mga idol, mga lods. Good morning and Saturday. Coffee time tayo mga idol at mga lods. Yan, may tinapay ako. Tapos, yan yung palaman ko. Kunti na lang natin mga idol, mga lods. Yan. Mayroon pa nga pala akong extra. Good morning pala dyan sa mga lahat ng naka-duty and shout out to all followers and viewers. Yan pa mga idol, mga lods. So, yan. Samahan nyo ako mga idol at mga lods. Coffee time tayo. Yan. Time check natin is 6 a.m. Yan no. Hanggang dito na lang. Thank you for watching mga idol at mga lods. And shout out everyone.